Yan ha. Pakaraya na ito pagkapusing. Yan. Bibidyoy ka. Kaya ni. Kagsawa Ruins. Sabi na matagal nga ako hindi nakapunta dito eh. Mayon Volcano. Mga udaman yan. Mga udaman niyang kadto. Nasiningit-ngit kadto. Ano ni Papa? Ano masasabi mo? Walang ngit-ngit kadto Tapos? panahon. Wan maurag na magayon na Pirang taon nan. ilintas mga tulong centennial na siguro. Ah, grabe. Ibig sabihin, kurang na ka. Ay, ano, 70 anyos na eh. Di ba? Hindi, talaga ang baga nakakuha naman talaga. Dalaga pa kami no. Sa isinta. Sa isinta, Chris na ako. Pumigsangat ako sa tubato. Nagkira ko si Inigal to kami. Ubin pa. Saring ba to? Awal saan? Ubin Bawal. pa to. Maray na ito nagdarakit sa payo. No. No trending. Nagsawa. Binibidyo na nga ni Ika. Atong picture abo ko sa video. Yung puno na, natalanay ka. Puno na di bibi. Ako di rin nakaiba sa video. Sige. For the second time around, nakarating din dito. Nakapundang kagsawa. Pero dami ako nabagdag sa sawa. Puno na.